Patay! Sumagid! Inyadjust mo siya eh. Patay! Hindi, talo. Sumagid ka talaga, hindi ka nagbatin eh. Hindi mo pasagid ah. Patay! Boy, inunaan mo ka sa nga pulot to ah. Banda mati na eh. May shoot to eh. Dapat may sagid to ah. Not counted nung may sagid tapos may shoot ah. Goy. Oo. Tapos nung mabak, sa nga pulo nga pakul to ah. Goy. Dale, Dale. lakin po, yun sila muna. Nanga po sa pulo lang. Banda lang ah, banda lang ah. Wey. Ito, bato, pig. Oo, muna ah. Doon sa nga pulo lang ah. Oh, awan. Sama na, naligat natin ah. Kasubok siya ah. Not counted ah. Sumagid ah. Dapat ringless. Oh, awan ah. Sumagid. Sumagid. Naligat di ah. Nakashoot ah. Sumagid lang ah. Huwag dinot na. Basta banda ah. Ay! Oy, sumagid. Sumagid! Dapat county doon. Oh, kisa ba may baga mga di sumagid? Nag-agree ako, boy. Sumagid ka talaga, hindi ka nagbatin eh. Hindi mo pasagid ah. Oo, sumagid mo lang ah. Basta ba di sumagid yung pitsa, sorry sumagid tigid ah. 5 lang, tinduglaw na isang pulo. May madalagan Hindi na ka. makashoot ni. Oo, nung jack ratio tataw. Yung nakashoot mo ata, di pat lang nukan. Sige, 5 lang. Sige. Pagbigyan. Oy, oh. 1-0. Ang dinisan niyo, boy. Pari sa kapulog sa. Kisa ba na do? Sabi tayo, isang pulo kayo. Okay, bumaliban. At babae. Lugi at sa ito ah. Lugi ka. Naala na Bumabay lang. di bandanan. Ayun, tumagay. Tuwa ka, huwag na, talo lang yun, boy. 5 nga pakpal to. Tuwa ka, huwag. Patay. Patay. Kisa ba na? Diba? Makashoot. Papagano. Duwa ko na. Uy. Talo lang ka lang. Ay! Ni, Okay, patak ko, may salangan na yun. Counting ko mo yun. Sumagid lang aro. No, sumagid ka raw. Isa ba? Nagsayang nga yun. Duwa ko na. Ako. Patay. Kasi dyan, mating maala bandana. Lugi akit ah. Malugi ka. Duwa ka pa lang. Ito may pag-asam. Hindi, talo. Ay. Din sa. Wala na boy. Gaya kami mo. Din na. Pagbigyan ka. Sige kami. Hindi ka mapukpok ulo na boy. Patay. Talo ako na. Uri ko ah. Kasi, Yusan ka mga nalay nga. mga kuskusiting ka. Ay, nariga ka. Nariga ka dati eh. Ngayon. Talo ako na ah. Patay. Isa ba? Agad tayo. May nakamisa. Talo ako. Duwala ka lang. Seryoso, seryoso. Hindi, nakala ko nga di ko dumabot. Bigla din, nakapstos. Sayang. Kung talo, kwenta. Galisan ka. Patay. Hindi mo ka-shoot ni kalaban. Duwala ka ng layup, may parigato dakpay lang. Seryoso. Kung ano ang takip nun? Sa mga nag-griya mo nga talaga. Ito madadayaw. Patay. Patay. Isa ba na? Wala.
Agbaysa ka mo tao. Ano wala mo kasyuta yun? Sumagid nga, Rod. Seryoso na talaga din. Ay, grikat talaga ah. Tatinala ko ni. Duwa sa gadsad eh. Baliw-baliw kami tirak ko eh. Di man, barbaring mo kasi ko. Ano na yun? Oy! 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 Oo, wala. Sumagid. Nagtonte dali ay sumagay. Duwala ka na eh. Pai. Timan, parigata man sa ipa. Ngayon nagbi ka tata eh. Ni, kapay, nagsasarunod mo ta. Sabanan. Dati ko ano, banda na. Duwala ka na eh. Nangapag ako. Hindi ka mo bimbang na ano eh. Bimbang tong... Patay. Oh, sumagid, sumagid. Nagkonti, sumagid. Sayang nga din. Timan, jaya, dadayaw. Nalalakat tayo. Kapan! Hindi! Napanin ko. Pay, may kanyarang. Kusit ka yarang mo. Agbalay. Agkusit ka naman nila, hindi na yarang kahit. Ako, delikado ah. Nasidag na. No? Nga pa yun. Ano yun, pinang... Sal sweet na. Swerte kami kasi boy. Kisabaan mo lahat to. Mapuntan sa among gana sumugod ito yan. Tsambam lang italo, boy. Mati mahala lang may isa diretsuatan. Makasuta na may isa diretsaw. Isa ba na, ganda yun. Nakabalo ka katiran. Yung pa na-shoot ko. Basta may shot ko ate may isang ataw, diretsuatan. Patay! Ay! Ay, sumagid! Inyadjust mo siya eh. Hindi. Saan ako sumayad mo talaga kung di mo kasanay? Sumayad ka talaga di mo Ako sige nagurno si Jay, apay siya pabasulay. Magsayang na ala ko, Majin. Patay. Oo. Kurang natin. Okay. Para sa akin, hindi ka naman lang. Kasyatan. Tatay kami, ako eh. Nakadagkot eh. Napikas, Jay. Duwalangan ng ko. Sabahin, makapakpak ko lang tol. Baka mauna na pa yati kahit baka surti yati ka ano ka. Isa ba na? Awan nga talaga. Hindi ata tayo pagtumbok ko. Apay tapin nila yan. Uy, baka nasir-swerte ato. Nakaw, niskwala na. Eskwala ako, ta sigurado. Patay! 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 Paisa lang. Delikado. Taganang taulo mo. Malmal mo ka. Ulit na Jay. Hindi makikita ba, Jay? Tornilyo na ka, Jay. Tama. Ay, adayo, madtumang tornilyo. Ito rin niliyugayang pagkakakuan natin, ah. Hay, nariga tata ni boy, sakto-sakto ata ni. Ay. Nala na. Oh, nala ah. Namit ko. 4-0. Adi ni kulay po na di makikita. Madi sumagit pa iso, orin gigit ko ata. Tabla. Ay, may sumagay! Kapay na ka, Jay! Sumagay na pa yata, oy! Di pa nalpas, nagtartarayan, nagkusit ako yun!